Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-review natin itong bagong labas na entry-level phone ni Oppo, ang Oppo A54. Maganda kaya siya? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So si Oppo A54 ay meron dalawang variants na na-release dito sa Philippines. Yung unang variant niya ay merong official price na 9,499 pesos or almost 9,500 pesos na merong 4GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal na variant niya ay merong official price na 9,999 pesos or almost 10,000 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So kakaiba to compared dun sa kanyang predecessor na A53 dahil isang variant lang yon nung na-release sa Philippines. Tapos dito sa Oppo A54, dalawa yung variants niya. At ang maganda dito, nag-upgrade na yung storage niya. Double the storage niya, 128GB compared sa predecessor niya na merong 64GB lang. At kung interesado po kayo sa Oppo A54, huwag po kayo mag-alala mga ka-J-Vlog dahil maglalagay po ako ng link sa description. So dito sa ating full review, titingnan natin kung maganda nga ba itong si Oppo A54. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Oppo A54. Number 1 sa kanyang RAM at internal storage. Yun nga yung major na nag-iba dito sa Oppo A54, yung kanyang RAM at internal storage. Dahil yung pinakamataas na ma-offer niya is meron ng 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Napakagandang improvement yan compared do sa kanyang predecessor na merong 4GB RAM at 64GB internal storage. Pero yun nga mga ka-J-Vlog, medyo tumaas din yung kanyang presyo. So almost 10,000 pesos na siya compared dun sa Oppo A53 nung na-release sa Philippines. Meron lang siya official price na 8,999 pesos. So nag-increase siya ng 1,000 pesos sa pinakamahal na variant. Sa kanyang price segment, reasonable naman yung merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Number 2 sa battery, mataas din yung battery capacity na mo offered sa 5,000 mAh. Kaya expect nyo na maganda rin ang battery performance na itong smartphone na to. So yun lang naman mga ka-J-Vlog yung nagustuhan ko dito sa Oppo A54. Sana po nakatulong po sa inyo to kung nagde-decide kayo bumili nitong smartphone na to. So next naman pag-usapan natin yung design at yung build quality ni Oppo A54. So yung kanyang back cover ay gawa sa plastic material na very common naman yan sa mga smartphones today. At ito nga meron siyang glossy finish. So kung makikita nyo itong crystal black nila medyo prone sa mga fingerprint smudges. Ayan, no, sobrang ng daming fingerprint dito sa smartphone na to. Kaya maganda talagang ilagay muna si Maring Jelly Case out of the box para ma-protectionan agad yung smartphone nyo sa mga scratches and of course sa mga fingerprint smudges. Since plastic po ang back cover ni Oppo A54, prone din siya sa mga micro scratches. Kaya ingat-ingat din kayo sa pagpunas ng smartphone nyo. So ito rin yung major na nag-iba dito sa Oppo A54 dahil yung kanyang fingerprint scanner mga ka-J-Vlog ay side mounted na. Napagandang move yan na ginawa ni Oppo kasi dun sa kanyang predecessor, nasa likod pa rin yung kanyang fingerprint scanner na medyo old style. Ito na kasi yung bagong design sa mga smartphones today, side mounted fingerprint scanner na kasi mas convenient sa gamitin, mas madaling abutin yung fingerprint scanner. So kung makikita nyo naman yung kanyang frame ay maganda naman, meron siyang matte finish at slim type din naman itong si Oppo A54. Hindi siya mabigat mga ka-J-Vlog, okay naman yung kanyang weight and medyo madulas siya dahil glossy finish siya. Pero iba na usapan niya pag nilagay nyo na si Maring Jelly Case dahil mas gaganda na yung grip niya, hindi na siya madulas. So nandito nga sa right side ang kanyang power button / fingerprint scanner. Sa top naman wala tayong makikita. Sa left side nandito ang kanyang SIM card slot and yung volume rocker. Sa baba naman ng smartphone nandito ang kanyang 3.5mm headphone jack, microphone, USB Type-C port at yung speaker grills. At hindi na kayo problemang lagyan agad to ng screen protector mga ka-J-Vlog dahil meron na po siyang kasamang pre-installed out of the box. So si Oppo A54 ay merong punch hole display. So maganda to sa mga smartphones today dahil na-achieve na nila yung full view display. Para sa akin medyo outdated na kasi yung design ng notch display. Si Oppo A54 ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay meron 13 megapixels f2.2 aperture. Meron siyang 2 megapixel macro lens sa merong f2.4 aperture, 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording.
Pagdating naman sa front camera, meron siyang 16 megapixels, f2.0 aperture at capable din ng Full HD 1080p video recording. Video sample rear camera of the Oppo A54. So, ang pinaka-max resolution niya is Full HD 1080p. Yan siya. Video sample front-facing camera of the Oppo A54. So, ang pinaka-max resolution niya is same din sa rear na Full HD 1080p at 30 frames per second. So, malinaw naman yung front camera netong si Oppo A54 kung makikita nyo naman. Si Oppo A54 ay merong IPS LCD display na merong resolution na HD+, 720 by 1600 pixels na merong 270 pixels per inch. 20 by 9 aspect ratio na siya, and of course, meron siyang punch hole display. Pagdating naman sa OS out of the box, ito nga lang nakakalungkot dahil Android 10 with ColorOS 7.2 siya. Sa chipset, meron siyang Mediatek Helio P35, meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.35 GHz. Sa GPU naman, meron siyang PowerVR GE8320. Pagdating naman sa RAM, dalawa ang kanyang variants. Meron tayong 4GB RAM at 6GB RAM. Pagdating sa kanyang internal storage, isa lang, meron tayong 128GB. Pero good news, expandable pa naman ang kanyang storage via micro SD card. USB Type-C port na siya. Dalawa ang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. At ito pa lang si Oppo A54 ay support ng 5 GHz na Wi-Fi. At yung kanyang fingerprint scanner pala ay side-mounted na. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. So mga ka-J-Vlog, pag-usapan natin yung gaming performance itong si Oppo A54. So itong smartphone nga na to ay powered ng Mediatek Helio P35 at ang GPU niya is PowerVR GE8320. Itong variant na to is yung 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So kung mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, to be honest, medyo outdated po yung chipset na nilagay ni Oppo dito sa kanyang smartphone ngayon. So, ang presyo nga nito is almost 10,000 pesos at para sa akin hindi na po talaga bagay ang Mediatek Helio P35 sa kanyang price segment ngayong 2021. So, sana nilagyan naman to ni Oppo ng mas magandang chipset para naman kaya niya makipagsabayan sa mga ibang smartphones na merong better chipset sa ganitong price segment. Pero bumawi naman si Oppo pagdating sa RAM at internal storage, mataas naman, 6GB at 128GB. So yun nga, naging test ko na tong smartphone na to at ang score ko nga dito is nasa 7. And so far, lahat naman ng mga tinest kong games ay playable naman dito sa smartphone na to. Medyo nahirapan lang siya pagdating sa Genshin Impact. Sobrang nagfe-frame up tayo doon mga ka-J-Vlog kahit na nasa lowest setting. So alam nyo naman na ang Genshin Impact ay napakabigat na laro at medyo nahihirapan yung processor ni Oppo A54. Pero in terms po sa Mobile Legends, okay naman po yung performance ni Oppo A54 dahil available po ang Ultra Graphics. Yes, narinig niyan mga ka-J-Vlog. Ultra Graphics sa isang Mediatek Helio P35 na chipset. Maski ako, nagulat ako, pero yun nga, nung naglaro ako ng ML dito, okay naman yung performance na so far sa Ultra Graphics.
playable siya at naka-experience tayo ng minor frame drops pero manageable naman. Same din sa LoL Wild Rift, Call of Duty Mobile, playable din sila dito sa Oppo A54. So kung maglalaro kayo dito mga ka-J-Vlog, manage your expectation pagdating sa Mediatek Helio P35. Hindi niya po kayo yung mga sobrang mabibigat na laro like Genshin Impact. So kung ML, LoL Wild Rift at Call of Duty Mobile naman ang nilalaro nyo, okay na okay din naman para sa inyo itong si Oppo A54. So maganda rin ng performance ni Oppo A54 pagdating sa Call of Duty Mobile Battle Royale. Nakalaro naman po ako ng mabuti dito. So yun, tulad ng sinabi ko sa inyo, makakalaro naman kayo dito sa Oppo A54. Depende na lang sa game and depende na rin sa inyong settings. So explore natin yung camera app ni Oppo A54. So ayan, nandito ngayon tayo sa photo mode at kung makikita nyo, available po ang beautification sa kanyang rear camera na okay yan. Tapos hanggang 100% pa yung AI beautification. Tapos sa taas, kung makikita nyo, meron tayong flash. Available din ang HDR mode. At ito yung pinaka-favorite ko sa mga Oppo phones is yung dazzle color. So pag naka-on yan mga ka-J-Vlog, mas magiging vibrant pa ang inyong photos. Kumbaga mas magiging buhay pa yung kulay. Meron tayong filters and yung mga settings niya. So sa settings, dito natin ma-activate yung kanyang watermark, yung merong phone model sa baba ng ating mga photos at din pa yung mga ibang settings niya. So sad to say, wala pong ultra wide camera itong si Oppo A54. Meron siyang macro lens and depth sensor. So pagdating naman po sa zoom, ang pinaka-max niya po is 5 times. So, ay maganda sa video, pwede rin natin gamitin yung AI beautification. And pagdating sa video, ang pinaka-max na resolution niya is Full HD 1080p. Pero hindi available ng beautification sa ganong resolution, hanggang 720p lang. Tapos, meron ding night mode itong si Oppo A54 na perfect of course for low light shot na hindi nyo na kailangan gumamit ng flash. Meron din siyang portrait mode. Ito po ay nagbibigay ng background blur sa ating mga photos at dito po natin magagamit yung depth sensor. Sa more naman, ayan, meron din siyang Google Lens, Panorama, Macro Lens. So dito natin ma-activate yung isang lens niya which is yung Macro Lens, Sticker, Slow Mode, Time Lapse, and Expert Mode. Pagdating naman sa front camera, meron din siyang portrait mode. Ayan, yung background blur. Tapos sa photo naman, ito syempre yung pinaka-importante sa front camera is yung AI beautification. So yan, no, sobrang kinis ng ating face. Grabe. Tapos meron tayong icons dyan like flash, HDR, filters, and yung settings. Pagdating naman sa video, ang pinaka-max sa resolution niya rin is Full HD 1080p at 30 frames per second. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung camera app ni Oppo A54. Very simple lang naman. Speaker test tayo dito sa Oppo A54 at gagamit tayo ng sound level meter. Start tayo. Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, mag-unbox tayo ng bagong labas na entry-level phone ni Oppo, ang Oppo A54. Maganda kaya siya? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ito yung na-measure ng ating sound level meter, yung pinakamataas is 85.8 decibel. So itong score na to parang nasa fair na level. And yes, yung loudness nitong si Oppo A54, nasa fair lang na level siya, hindi siya ganun kalakas. Dahil single speaker lang siya mga ka-J-Vlog, hindi po siya dual stereo speakers. So kung i-rate ko ang kanyang speaker 1 ang lowest and ang highest, ang score ko dito nasa 7. Boot up test tayo dito sa Oppo A54. Tingnan natin kung ilang seconds siya mag-open. Start tayo in 3, 2, 1. So, nag-open siya ng 48.41 seconds. So, biometrics test tayo dito sa Oppo A54 at ang una nating itetest is yung kanyang fingerprint scanner. Start tayo. So pagdating sa kanyang fingerprint scanner, fast and accurate naman. Next is face unlock. So pagdating sa kanyang face unlock, fast and accurate din naman. Benchmark test tayo dito sa Oppo A54 at ang gagamitin natin is Antutu benchmark. Start tayo.
So ito yung score ni Oppo A54 sa Antutu benchmark. Meron siyang score na 112,705. Battery test tayo dito sa Oppo A54. So maglalaro tayo ng 30 minutes. Tignan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ang una natin lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra, naka-on ng outline at shadow. Naka full download na pala ang resources dito at ang internet connection natin is 4G mobile data. So start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 50%. 30 minutes. So mga ka-J-Vlog, 30 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent ang natira. So may natira pang 40% sa 30 minutes natin na paglalaro dito sa Oppo A54. So 10% lang ang nabawas. So ayan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na po si Oppo A54. So para sa akin, maganda rin naman itong smartphone na to. Pero yun nga lang, to be honest, medyo nakulangan ako sa kanyang spec, lalo na sa kanyang presyo. Tulad na lang nung kanyang chipset. So itong si Oppo A54 ay hindi nagpo-focus sa gaming. Mas nagpo-focus siya kumbaga sa mga consumers na casual lang naman ang ginagawa sa smartphone. Tulad na lang ng calls and text, social media, online business, online class, mahilig mag-movie marathon at yung mga light na games lang. So, pag sa ganyang aspect mga ka-J-Vlog, paniguradong maaasahan nyo naman dyan si Oppo A54 dahil mataas din naman ang RAM at internal storage na ma-offer niya. So, yung RAM niya ay perfect for multitasking and sa storage niya napakadami nyo na po malalagay dyan. So, medyo outdated yung software na nilagay nila dito. At reminder lang, nakaka-release lang netong smartphone na to. So, ako, to be honest, ang in-expect ko dito is Android 11 na siya with ColorOS 11. Pero nagulat ako na Android 10 po siya out of the box. Pero let's hope naman in the near updates dito sa Oppo A54, masupport niya na rin ang Android 11. So wait lang tayo mga ka-J-Vlog. Malay nyo naman ma-update din siya. And okay naman din para sa akin yung kanyang camera performance. And about naman sa camera performance mga ka-J-Vlog, nakakapag-provide naman si Oppo A54 ng mga high quality photos. So ilang mga ka-J-Vlog yung full review ko dito sa smartphone na to, at kung interesado po kayo sa Oppo A54, huwag po kayo mag-alala dahil maglalagay po ako ng link sa description.